Kinilala ng ComAsia ang dedikasyon at kagitingan ng SWAL Bantay Dagat. Pinangunahan ni SWAL Agriculturist Flor Gonzon ang pagtanggap sa parangal. So ang laki-laki yung prestige ito, karangalan sa amin sa SWAL na nabigyan pansin at nakita kung paano yung hirap, the duties and responsibilities being a Deputy Peace Warden o tinatawag nating Bantay Dagat. Magdamag na nakaantabay at nagmamasid ang bawat isa sa kanila upang mapanatiling kaayusan sa karagatan at kaligtasan ng mga yamang dagat laban sa mga buli-buli o mangingisda mula sa ibang bayan. Mas gagampanan pa umano nila ng mabuti ang kanilang tungkulin dahil sa natanggap na parangal. Ang aking makakaya para magawa ko yung trabaho ko bilang isang Bantay Dagat. Kaya ang mga sumusunod na henerasyon din na may kinabang dito, nandun na rin pati pamilya ko. We will still strengthen what we have started at mas matindi pa. Andiyan po yung mga Bantay Dagat, pwede nyo silang sabihan, pwede nyo silang kalapitin na may mga ganitong bagay na illegal sa ating kalahap, sa ating lugar. Yan po para sa ganun mas maganda ang buhay natin at mabuhay ang SWAL. Louis de la Vega, Pangasinan Watch.